Ito mga Aji, literal na BB Japan to ah. Ito lang muna inano ko, ginalaw ko mga Aji. Kasi sila yung nasa top. Kasi hindi din natin kaya silang, ano yun? Sup mga Aji? Yan. Good morning sa inyo lahat. Ito mga Aji, napansin ko lang Pansin niyo yung halaman namin dito. Yan dyan mga Aji. Parang nakakalbo siya. Kasi tinignan ko yung mga gagambang Japan natin. At ito yung tignan nyo mga Aji. Ngayon ko lang to nakita kasi tagal ko silang tinitignan. Basta paita ko muna sa inyo mga Aji Ang takal ko nagtataka mga Aji. Sabi ko, ba't kaya to? Yung halaman namin nakakalbo. Wala naman ako nakikita. Umulan mga Aji, umulan ng sandali. Ito sila Hindi ko alam kung alam niyo tong mga to. Kasi tingin ko butterfly to kasi yung dito nila mga Aji. Yan yung sa mata niya na yan. Para kasing pakpak ng butterfly yung datingan mga Aji. Pero yung mga nakakaalam maganda ma-educate nyo ako mga Aji kung ano yan. Pero tingin ko mga paru-paro to kasi nung nakaraang araw napakadaming paru-paro dito. Mga anak nata nila to. Ayan kinakalbo yung halaman namin mga Aji. Kinakalbo. Intindi lang ginagawa sa halaman namin. Patingin ko makakalbo to lahat. Kasi yan lalaki. Siguro kung mga 4 inches or 3 inches meron to mga malaki talaga siya. And maliwalas din sa amin. Kasi pinagpuputol na yung mga puno. Tapos siguro sama natin yung gagambang Japan. Yung mga maliliit. Meron na mga Aji mga maliliit. Marami ako. Pakita ko rin sa inyo. Pero grabe, miss na miss ako dito mga Aji. Pero sa akin galing itong mga to. Yun nakakatakot mga Aji sa mga bata. Paano ba na ano to? Yun tapon sa leg mo yan mga Aji, ganyan kalaki. Mga 3 inches to 4 inches to mga Aji. Ang lalaki talaga, sobrang lalaki na ito. Kaya napapaisip ako kung butterfly ito mga to sobrang lalaki kasi. Ganyan pag nagkukun na to mga Aji, or yung masyadong malaki to. Pero malapit na siguro magpalit to, di ko alam kung moth or ano. Kung alam nyo mga Aji maganda, may educate na rin ako. Ito yung sa may puwetan nila banda, may dilaw. Mga Aji, may dilaw. May kiyaw pa dito may tatawag na ibig. Yung gagamba ni Dix, ganun yan. Kanina sa likod mga Aji kasi titignan natin yung gagambang Japan. Kukunin ko para mapakita ko sa inyo kung ano nang lagay ng gagambang Japan. Yung salmon natin as always ganun pa rin, salmon pa rin siya. Ayan mga Aji, baby salmon pa rin. Itong gagambang Japan dito na-amaze mga Aji. Silipin natin ito. Gagambang Japan naman nito maliliit. And yung pasensya nyo ako, medyo nakaas yung hangin mga Aji. Pakita ko lang sa inyo kasi grabe lalaki. Sobrang laki mga Aji. Hindi na naka-zoom to mga Aji, normal lang to mga Aji. Ganyan talaga sila kalaki yan. Sobrang laki mga Aji. Kulay green na may pattern ng blue. Ito pa yung tsura nila. May yellow yung sa may buntot, may puti na parang ayun yung characteristic ng mga Aji. May pantal-pantal siya. Tapos may maliliit siyang itim dito sa may paanan niya. Ayun yung paa ng mga Aji. Parang sa yung ant ba yan? Basta yan. Aji yung palabas na may mga langgam, marami. May mataba doon na butterfly mga Aji. Parang ganito yung tsura. Pero yung pakpak na gapunggo. Sobrang liit mga Aji. Grabe, laki Ang dami nila mga Aji. Yung sa loob meron pa doon Ang dami naman na ito. Yung isa kumakain nagsusulo. Ayaw may kasama mga Aji. Soloista to, soloista. Ayaw may kasama. Pero ito na mga Aji, yung Japan.
maliliit. Subukan natin pakita sa inyo. Para at least may idea tayo kung anong itsura niya. Yan. And may isda din po tayo mga kadya. Yan. May mga breeder ako dyan mga kadya. Tapos to, meron nila ako dito. Yung mga lang malinis-linis pa. Yun. Ang dami na nila mga kadya. Ito naman ang habis natin yan. Mga pasulyap-sulyap. Tignan lang natin. Yung gagambang Japan. Okay, setup ko lang mga kadya. Pag nakita na natin sa video-videoan. Okay ba yun? Okay, game. Ito mga kaji, literal na baby Japan to Ito lang muna inano ko, ginalaw ko mga kaji. Kasi sila yung nasa top. Kasi hindi din natin kaya silang, ano yun, pasapot na Wala mo ko, takas na siya Yan yung karakteristik ng mga baby Japan mga kaji. Is para silang may bukol sa likod. Ngayon kasi ngayon lang sila nahanginan mga kaji Takas talaga siya. So ganun na nga yung gagambang Japan. Pag napakawalan, talagang kakalat at kakalat sila mga kaji. Yan puro pasapot na sila Mawala na to agad pag hindi ko pinansin. Pero yan sila mga kaji. Yan ang ganda Ay, malabo. Wala, race sila mga kaji. Saan kayo dito? Doon sa kabila. Ay, ang ganda brown. Gusto namin parang black to mga kaji. Yan kitang kita gambang Japan do. Pwedeng alagaan to mga kaji. Gambang Japan. Madali mga kaji Dito yung mga kaji. Tinulungan mo na yung misis ko. And yan yung mga Japan. Ganyan yung marami ako mga kaji. Marami yan siya dito Ito nagkukumpulan na itim na to. Saka yung nasa taas banda. Meron na yan mga kaji. Meron na yan. Pero dito sila, marami sila dito. At ito pa lang yung lumalabas. Nakikita nyo sila. Gagambang Japan. Ang gagambang Japan. Baby Japan po ito Mabait sila mga kaji Parang kakainin nyo Kakainin nyo mga kaji Ay hindi Sensya nyo sa camera ko mga kaji Hindi siya ganun ka quality Hindi pa kasi tayo kumukuha ng sahod sa YouTube. So we can't afford pa mga kaji. Wala pa tayong money para bumili ng mga Canon, mga ganun. Pero ito siya hindi ko na nilabas nga, katulad ng sabi ko, hindi ko na nilabas yung marami. Kasi mas marami mga adya, mas magulo lang sa tignan. Hindi natin sila ma-obserbahan na maayos. Ito yung karakteristik nito. Ito yung mga adya, yung mga nakahawak ng gambang Japan, ito po yung tsura talaga niyan. Ay, malabo. So, ito siya. Yan siya mga adya. Minig-minig pa. Si Kaji. Ang kulit na ito, may sungay sa likod. Yun yung gagambang Japan mga adya, may sungay talaga sila. So itong lima na to, kayaan ko na siguro to magpasapot ng lima. Pero kung totoo sin mga kaji, kaya talaga silang i-culture to mga to. Kasi mas matibay sila. Yan yung salmon, pinakawalan ko na din. Kasi naawa ko dun sa mga salmon. Gawa ng pinuputakti sila ng langgang. Dito siguro baka anong gagawin ko dito mga kaji. Pero kaya to, kung tutusin, kung talagang masipag lang ako mga kaji, kaya ko silang palakihin to, mano-mano. Bibigyan mo lang ako maliliit na ng hipon to. Or sprayan mo muna ng tubig. Tubig lang muna sila. Or yung tubig na may i-blend mo ng konti. Spray mo sa kanila, yung pagkain. Mga ganun. Mga kaji, tulog lang sila. Minig ka. Yun. And ano yung isa? Lima yung kanina na Pero ang tindi mga kadyo, isipin mo, apat sila, dahil lang sila pumwesto. Kumpul-kumpulan sila mga kadyo, isang pwesto lang sila. Yung isa tatakas na Bye-bye! Bye! Kung napunta ka sa may antik, lagot ka. Wala, hindi lang nasaputan Babalik ka sa lalagyan mo ulit. Okay, good luck. So mga kadyo, babalik siya sa paglagyan niya ulit. Yan. Hindi. Ang daming pinagsaputan. Sa dingding na siya. Yun lang, nalaglag siya. Yung mga kadyo, sinasabi ko, may nakakumpul pa dito. Marami-rami pa to.
Pero unti lang naman yung nakasurvive. Siguro sa tingin ko mga 100 may get. Kasi ewan ko kung normal sa lalagyan ng gambang Japan yun. Unti lang talaga nabubuhay. Yan siya mga kaji, yung likot niya oh. Ito talaga yung malikot mga kaji, napaka-active niya. Gusto niya bumalik. Oo, naamoy yung mga tropa niya na sa loob, tutulungan yung mga kapatid niya, tatawagin niya. Kasi mga kaji, nagkumpulan lang silang tatlo. Doon ako bilib dito, hindi sila nag-iwa-hiwalay na tatlo. Kumbaga, dikit-dikit lang sila. Yung isa umalis na. Pero to, yan o. Dikit-dikit lang sila mga kaji. Akala nyo normal na gagambalan to ah. Sa mga matatanda dyan or ano, gagambang Japan po talaga siya. Bali, ibig sabihin nun, giant spider po to. Ito yung mga giant spider na gagambang Japan. Yun lang siguro mga kaji. And God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagsuporta sa channel natin. And pagpasensyahan nyo ako mga kaji kung hindi tayo masyadong, alam mo yun, hindi ko kayo masyadong napapasaya ngayon ng mga nakaraan. Hindi tayo nakagawa ng sariling content natin. Pero we are doing our best naman para mabigay pa rin sa inyo yun. And yung mga baby Japan, and sila mga kaji, nagsitago-tago na sila. Huli ka balbon. Tingnan nga natin ang karakteristik mo. Yan, ang gagambang Japan. May pagkarero. Iba-iba to mga kaji Sa isang itlog ng gagambang Japan, halos walang magkakamukha mga kaji. Para silang zebra mga kaji. Yung pattern ng zebra, kahit 1,000,000 na yun, walang magkatulad dun mga kaji. Parang tao lang din. Madalang na may magkatulad sa kanila sa isang itlog. Yan o. Ang ganda. Ganda mga kaji. Born to be wild na dalingan natin na ito. Kaya balik na siya ng balik ko. Pero yung isa, nandun na siya pala mga kaji. Yun na. Goodbye tropa. Yan na mga tropa natin mga kaji. Nagtataas-taas na. So, saan ka naman dito? Yun na. Sa loob. Yung kasama natin, medyo may kalakihan na rin yan. Ang baby sama natin. Yung ako nang kunin ito mga kaji. Doon na lang siguro yan. Bahala sila makawala. Pero kaya kong palakihin to. Ganda na ito. Subukan mo lang ng hipon to. Lalagay mo siya sa maliit na lagayan. And one by one, masipag ka lang kaya siyang palakihin. Ano mga nanyan mga kaji is matyaga ka lang. Kasi mano-mano to sa ganyang liit ng gagamba. Ang hirap niyang bigyan ng pagkain na siya lang yung makikinabang. If you should